Gamay pa siya gali kiliksi, no? Di, Jess, din ang gabi aw. Jess, ang gabi din. Jess. Hello. Hi, Bante! Hello, sir.
Pwede na tayo spread more. Pwede na. Mayara ka na da kahawid. Oo, last tanan. Ay, salamat, no? Manubo-nubo na nga ito nga kuwan. Oo, gamay na. Ay, salamat. Pero ang ano, ang grade 1, ay ano guro, ang K to 3, grade 3, ano guro no, module sa Japon? Last tanan. Last man? Mayo eh. Last na, di ba? Last na lagi na iya? Last na lang din. Mayo ah. Last, pero hindi na ba? Hindi pa last. Una pa lang siya last. May sunod ka malas. Mukhang manubo-nubo ta. Oo. Mga ko na kape sa imo karamdam sa. Kanamit sa balon ko moro asan ni sa Birnis. Nasa lakyan. Ang ano? Ay, wala ka tuwing kuha ka na. Wala man ko magkuha ka sa lingko na. Balon ko na pala. Dito ko Ito na. na time nakapait pala sa akong nandila. Sa ano na? Sa acid mo na siya. Taste bud mo gakalain ang sabor. Oo, do. Kung makapanabor ka Sabi gali. nagig mag-dig up ka, daw masunog imo tutunan. Kaya tas sa acid mo. Muna ako ang gina. Dila ka lang kamti, hindi man siya nagputi. Oh, hindi siya magputi. Dako pa si Lexi kay Thunder. Ba't sino doon kamay-kamay? No? Ha? Oo. Gabi mag-block natin, gabi ka na yung karni na. Uga na New Year no? Hindi nga ka na. Christmas, New Year, birthday. Lintig daw. Awan, tawag sa naman, Christmas matawag ng New Year, pero lintig balik sa lawas Mamit niya, may kakaang karni. Ma-vegetarian na lang ta sa siguro ay. Kani may karni man niya vegetable. Mera yung tofu bala. Ay, lain. Ti ano kurtihan ta baboy Kurtihan ta. Actually lain. Kaya isang una sa ano kami sa training center dam, sinapakao kami tofu, Diyos ko. Damadigwa ko. Kailang to? Wala pa naanad ang ano mga ton nga lawas.
May pakaon sa guwa mo ro. May ano to sir, may manito sila sir. You want? Ngay, kuhaan na ka to sir. Oo. Sige. Okay, dumaubos na dali. Ay, kay sir na na? Sa ina Pamayra, sige ko dali. Okay, dumaubos na. Thank you, Pamayra. Sila ni sandali, ako na maubos na. Natuntugin. Natuntugin din, no? Huwag mo na huya-huya, yan, no? Dali, ako na maubos na. Oo, kay grabing ilang kaya ba kadaan, no? Dali, ako na maubos na. Tuwa din sir, kung wala ka nangingagaw, urot din. Atop na ni ma'am. Ay. To na ulihi ka mo to. Nako. Naga, kayo na umaurot na. Be, tilawan tabi. Ay, ala, ano siya? Kagibulan. Hindi na tumatubuan na. Law, ay ang kagibulan daan. Dapat Alas ay. ning gakisil. Pinakahingagaw ka mo. Kain ka. Ngagaw siya. Ang namit ng Hindi pa siya madala po layout. Tiwas na. Ba't mo isa lang nakagantang gapo ng himbakan? Sili ko kay Armor, sige ko dali ato, dumaubos na to. Hindi ginpainan ka na. Dahil ko ipadala na Dako ko lang na yan. Gibinlan man namon si Marisultan kay nagpakaon ta ido. ako to ipuli niya. Oo, kay wala ko nung si Pastor, silin ko ti isa lakat ka na yan, anong oras man din sir? Kaya Alas nagpapa- 10 pa, pwede ka pa, kay hindi kami magdudar na may hingudto ka pa, kay wala man si Pastor, lakat hingaga. Silig man ni Mayra, maupod ko guro to Ma'am Susan sa imo, ang lain naman na imo tuyo. Nga hindi ma-appreciate lang ko sa tanong, pag hinugayan ako Mayra pamuyo. Magdusar lang ginayhan. Balon ako na iya. Magtalikod ka ba lamang Juliet, kasi Rapunzel ka. Sir nga daw nahikay ka na din sa ako ni Sir. Hindi ako kalaba ba na buhok mo? Kagay ina talaga magidayaw nga ang imo di mga sako puro artista. Sila? Si Elizabeth Oropisa, si Christine Hermosa, si Juan pa, dani ka. Yung mga Lani Mercado. Si Lani Mercado. Oh. Kung sino ang pagigani, iba Si na Agnes Susan yan. Roses. Ang mga Agnes, wala na akong figure. May Mga Ramanibok. bilin, wala na. Oh. Si Ronnie po Jr. Oh. Nga, sino si Ronnie po? Sino pa si Fernando Ronnie? Tama po. ba natin? Fernando po Jr. Hindi ni Mama Nes. Junior gina siya, natural. Alias June Arestorinas. Kay kulang na lang na ang kalo iya kag ang boss, Kabayo. mga cowboy kag kabayo. Kabayo nga sakyan. Oh. Si Mayray, may manibog. Ilang Pero- Bullstar ba lang? Hindi ba lang Bullstar? Wala na malibog ng isa kabilog bata. Si Juliet, hindi ba siya artista? Artista sa sir sa novel sir eh. Romeo and Juliet. Bagay galing sa iluan eh. Di ba lang naginan ko sila ilaw? Paray pa kita gidang ilang ano wagas na pagmamahalan gidya. At hindi daw ako naman lang taon man, hindi man niya din. Ang tago ni Ma'am Lynn ang iyaman ni sir. Mali kuya Sir Blang. Nabulad na ni. Ang managalay daw nga mala. Wala. Dahil kung may mga mabakal ko to dahil sa imukan ha, Sir. kortina nga puti. Pwede naman niya inang okay lang po ng mga silang na kortina na puti lang. Okay, may Nagigay yung business ko sa piyat sa kortina yan, tapos silang na wala. Kaya kung puti, namin lang sa ibutan niya sa kwadra ipasender sa kilid niya, dark. Oo.
Di ko ni ma'am ang Filipino, de? Iway naman ang Filipino. Wala matapos akong download. Naka-download lang ko. May 5, 9, 10. Buhay na. Anong ipay dito sa imong mo to? English, Filipino. Filipino, pag masunod. Kasi ang naguguro ay di. Kasi yung ko ay kay din pa-edit. Ano dula man din Filipino? Second quarter last is LM school and our coordinator school. Amo na siya na? Nagliwat daw? Ang may igimbag ko sa kaming ano naman, nagigupot na ang mga, 93 people? una, Naglayit siya, how? Kinder to grade 3. Stage 1 last. Kinder. Kinder yan. Anong word mo na ang tanan ni Kinder? Liver spread. Agoy ah. 9, 8, 7, 6, 5, 4, asis sa 10. Sketch. Asis sa 10. Okay na na, download ko na na. Ang grade 3, nadula ka dyan Pilipino sa grade 3. mas hinigimbag siya. Ay, siya kung pag-uwa puro last. Kita mo, June kahapon. June, kaya na siya kung mga puro mo June. Hindi ko makita. January 4.
Nasend po na itong description ng ulong kay kasi mangayon na si Doktora. Ma-out ko ano yan ka ma-meeting ko ha? Yeah. Isi Sir Paul na. Gando. Ara siya, sir. Free lang man ni Kalas ang download ni yung ano mo. Ang nag-open yung drive, Oo. yun eh. Tima start print ko nung sa week 5 mo. Oo, tiba puti naman yan upload. Sino naghambal? Mga na more. Week 5 na ko, no? Hambal ya ang kita ma-print. Ang dire. Hambal na ni Sir, SDN. Hindi, siya. Basi malang-alang ka na? Ano ang what do you suggest? Pero mas okay ta ni sir kung mas start week 2 kay ang week 1 abi ang school. Okay, base ko no. Wala man ta ko sa resource ligat more, di ba? Ang last na to, ang damo ta ano, damo ta sobra kay ang mga school yung hingagaw mo lang tong last tay. Ang module 10 na to ang doon na ano, doon na damo kay ibang ano. Sayang kung sa resources ko man sobra. Di kun kuan, what do you suggest? Kuan na tagad sila maubusan to sila 100% tao? Hindi. Bukod sa mga gagbay ng school 100% sa mga lagko, 50 lang taabi. Imo inyo biskim lane, kaya ma-start na po sa hindi tema lang alang nga kuan. Di ko kung i-download ko ni siya 1, 2, 3 lang gid. Hindi ang later part ang lang ta. Gani.
na-upload. Kung masarap print kayo sa later part. Ang science module. Hindi mo ano lang schedule ni Panan, gahan ko ni Christine ha. Ang isang schools tapos para ma-inform ko sila kung anong hatagan ta modules na kompleto, kag ano lang yung 50%, kag kung ano nga week number. Para at least Pero aware sila. last time na nakabo, sa school, doon nagingagaw, nag-lapin ko. Pero na-inform na kanina daan niya. So, ang lawag niya na teacher, yung teachers na sinakasubject ko lang, hindi nag-print, mga 50% na. Kaya kung pwede naman nasa naman ubuson. Oo. Kag kung ubuson, ako mo yung ayawan sa print. So dapat later yung week. Oo. Yung Sir Lando man. Sir Lando, kamo i-charge sir sa kanya? Bakit ang na-print ka to nga sa Marino? Wala ka print. Wala ka na print? Oo. Ma-print na guro ay. Pwede na naman ako to. Ano gani? Ano man? Pero na lang ah. Mas may hindi na print. Oo, kayo na ano yun. Kita. Pero, doon na Lain na ang hindi. ang na-upload niya nga para sa tanan nila. Lain, case minsan sa ato na lang. Lain.